Hello everyone and welcome back to my channel! So ayun, kamusta na po kayo? Tatanungin niyo ako. Okay lang naman ako. Oh bebe. Okay, so ngayon, may mga ibabalita ko sa inyo. Meron na po tayong 42 subscribers. Oh my god, 42 na po. Napakadami. 42,000. 42 lang. Okay, so ayun. So, magkamustahan muna tayo. Magkamustahan tayo habang may i-review akong product. So, yung product na to, bigay lang sa akin. So, ayun, naisipan ko lang siyang i-review. Titingnan natin kung maganda. By the way, itong product na to, hindi ko na tinanong kung magkano ang presyo. Siyempre, bigay na nga lang sa akin. Tatanungin ko kung magkano ang presyo, nakakahiya. Okay, so, bago natin gamitin yung product, make sure maglagay muna tayo ng primer. Okay, so kayo ba naglalagay ba kayo lagi ng primer or moisturizer bago kayo gumamit ng product? Or like yung mga make-ups, or kahit ano lang. Or mahilig kayong gumamit ng moisturizer. Okay. So, ayun. So, hintayin lang natin kumapit. So, kapit na. So, ayan. Maganda na ba? Okay. So, itong product na binigay sa akin ay ANEW White CC Cream SPF 30. Wow. 15 in 1. Okay. So, ito yung product. Ayan. Oh. From Avon pala siya. So, ayun. Buksan na natin. Okay. Ayun. From Avon. So, kanina kasi, nakaano pa siya. Nakalagay pa siya sa gift wrapper. Kaya ngayon ko lang medyo nalaman na from Avon pala siya. Tinanggal ko na siya sa gift wrap. Kasi hindi ko naman alam na cosmetic siya. So ayun, thank you sa nagbigay. Not to mention, pero nagpasalamat na ako sa kanya. Okay. So sabi dito pala yung English. So ayan, ingredients, isa-isahin ko pa ba? Sobrang dami. Okay, yun to use na lang. In the morning, apply evenly all over your face after daily skincare routine. Suitable to wear alone or as free makeup base. Oh, pwede rin pala siyang makeup base. Tapos, gawa siya sa Batino, Kalamba. Oh, Kalamba lang pala siya gawa. Okay, Kalamba, Laguna lang pala. Malapit na malapit. Okay, it's from Avon Skincare Laboratories. Okay, so ano ba yung mga ganap niya kapag ginamit sa mukha? Okay, features exceptional 15 Avon patent exclusive ingredients to provide 15 benefits. So, yung 15 benefits, hindi naman nakalagay dito kung ano yung 15 benefits. Just in a single step, perfect complexion and younger look is revealed instantly. Oh my god. Evening out skin tone. It helps correct skin imperfection and attain a luminous and flawlessly healthy natural finish with extra UV protection. Empowered by the multifold solution of whitening, hydration, and anti-aging screen brightens even and hydrates along with concealing fine lines and perfecting complexion. So, ang ibig sabihin ba ng CC cream ay color corrector? Hindi ko alam. Basta CC cream tawag sa kanya. So, ayun. So, ayun.
Ang cool lang nung ano, or silver lang siya. Yung lagayan. Dito yung lagayan. Ito yung pinaka lagayan ng product. So, ayan. Pagdating dun sa product, maganda naman yung lagayan. Siya ay 30 grams nakalagay sa likod. And sa likod nakalagay kung paano gamitin. So, yun nga yung binasa ko kanina. In the morning, apply evenly, chanilin. Tapos, ayan, bukod. Yan, wala naman masyadong nakalagay. So, ayan, subukan na natin. Oh. Unlike dun sa ibang product, kapag binuksan mo ko sana siyang nalabas. Ibig sabihin, hindi masyadong puno or hindi masyadong intact yung naman niya. Kami alam. Okay. So, ayun. Tapos, mabango. Hindi ko masabing amoy pero mabango. May prutas. Okay, so try natin. Lagay tayo ng small amount. Ang tagal bago lumabas. Product. Okay, so ay try na natin. So ayun, hindi ako gagamit ng sponge or brush. Gamitan lang natin siya ng kamay. Siscreen ba talaga to? Kasi parang hindi ko talaga masabi kung ano yung amoy, pero alam ko yung amoy niya. Amoy prutas talaga. Bakit ganun? CC cream siya pero parang parang hindi CC cream. Parang siyang foundation na ewan. Ba't ganito? Okay. So, hindi pa naman masyado nag-o-oil yung face ko. Kasi, yung medyo kakaligo ko lang. Hindi pa siguro siya oily. Ano bago ba? Ano bago? Tsaka pa rin. Okay. May something talaga doon sa amoy niya. Na parang prutas na hindi ko masabi. Kung anong prutas. Basta. Doon yung amoy niya. May effect ba? Parang powder. Parang polvo. Effect niya. Maglagay pa nga tayo ng konti. Hindi pa. Hindi kasi parang hindi CC cream kasi effect niya. Parang siyang or para kasi siyang parang matte na ewan or parang polvo. Siguro yung nahanap ko lang yung pag-CC-cream medyo may something na ma-oil. Basta. Kasi hindi na natin sabihin kung ano yung isa kong ginagamit. Pero po mga kaibigan. Hello Avon Cosmetics. So ayun, maganda naman siya. Hindi siguro hindi lang kita kasi sa video, pero yung effect niya
kapag titingnan mo sa salamin, kung siyempre face ko to eh, kaya alam ko yung kung may nagbago o ewan, pero physical mo lang naman kasi siya, hindi siya katulad ng mga foundation na full coverage. Medyo kita naman ayan, mga channeling, mga dark spot marami, pero dahil CC cream na siya, color corrector. Ayan. Ayan. Oh, para siyang polvo lang na natuyo. Ganun ang effect niya. Wow. Pasensya na po, hindi ako magaling mag-review. Kahit nung high school kasi ako, college ako pala review. Pero wala namang connection dito. Review naman to ng product. Okay. So, ayan. So, tingnan natin. Baka mamaya-maya may effects na siya. Totoo, hindi ko makita yung effect. Kasi nagbubuo-buo siya. Ito oh. Dito sa part dito, tsaka dito sa ilong. Kasi, diba, pag sa ilong dito, tsaka dito madalas nalabas yung oil ng ano. So, ayun. Luminous skin. Naging luminous skin ba? Okay, so, ayun. Para siyang powder finish, ganon. Parang mabango talaga. SPF 30 CC2 15 in 1. Napit mo yung 15 in 1 pa? Ano kaya yung 15 in 1? Kasi minsan naman yung mga ibang product nakalagay kung ano yung magiging kung ano yung eksena yun. Provide 15 benefits. 15 benefits. Where's 15 benefits? So kung i-rate ko siya from 1 to 10, mga 6, ganon. Pero siguro mas maganda siya kung gagamitin siya ng brush or sponge, ganon. Kasi ayun, ang dami. Ang dami dito sa kamay ko yata naapunta eh. Pero nagbubuo-buo siya dito, tsaka dito. Yung mga oily spot. Oh, oily spot. Ayan. So, ayan. So, thank you sa nagbigay. For sure, magagamit ko to. Okay. Sabi na natin. Okay. So, ayun. Ano bang pag-usapan pa natin? Ayun, guys. Welcome kayo na mag-subscribe and pwede kayong mag-comment and everything. Pwede niyo rin akong i-add sa Facebook, Instagram, and sa Twitter. Follow niyo ako sa Instagram and sa Twitter. Ayan, so magkamustahan tayo doon. Pwede kayong mag-DM and mag-PM sa akin. So guys, ayun. Maraming salamat ulit sa 42 subscriber. So alam ko, naghihintay kayo sa mga iba ko pang i-post na video. And kanina nga meron nagsabi sa akin, try kong mag-travel vlog. So ayun, hindi ako makapag-travel vlog kasi phone pa lang yung gamit kong pang vlog. Eh, ang bilis malobat nitong cellphone na to, nakakainis. Bilis malobat na ng cellphone ko. Siguro luma na yung battery niya. So, kailangan ko na siguro i-replace or kailangan kong mag-ipon para makabili ng camera. Ayun. So, anyway guys, thank you ulit sa nagbigay ng CC cream and
Bye-bye. Please subscribe, guys. Mahal ko kayo.